Afternoon po. Okay. Early tayo ngayon Early bird daw. Okay. Okay, I'm Liza po from Metro Sporting Arms, ang inyong tindera ng firing range. Pero wala tayo ngayong event kasi Ganban po. So, ayan. So, dito lang po tayo magbenta. May mga product po tayo na naka-sale. So, yung ating buy one, take one. Ito po, papakita ko sa inyo unang-una na para makita nyo. Alright, yung on sale natin. Okay, pag-umpisa po tayo sa malaki. Yan, sa 3XL po. Yan po ang available sa 3XL. Yan, mag-roll po yan. Kung may gusto po kayo na design, paki-grab na lang po. And then, paki-send lang po sa akin. So, yan po yung buy one, take one natin, 1,500. Wala po tayong background kasi ang nangyayari po kapag may background na may mute po tayo kasi sa copyright. So wala na lang background. Ayan po sa NROI natin, lahat na nandyan ng 2021. Naka-sale na po lahat yan. And ang ating 2XL
lang naman, sa 2XL tayo. Hindi pa ba yung umikot to, zigzagger? Mukhang hindi pa siya umikot. Okay. Ano ba yung kanina? Mukhang marami ang 3XL. STI. Ito yung mga bago eh. Tax Expo 2020. Of course, the Tax Expo 2021. Hi po sa mga viewer. We have two viewers, pero na hello po. Yung mga nagtatanong po ng mga available na sizes, pwede nyo po, kanina po may nagtanong, sino yung nagtanong kanina for the size? Mukhang lag. Naglalag ang aking kaya bumabagal. Bumababa. Tapos
Tapos, umaakit naman. Ano ba tong PLDT na to? Oh my God. Alright, umikot na. So, 2XL naman po tayo. So, ito yung may mga 2XL. Yun, yung tupad, yung kay Sir Bag de Leon. May isang piraso pang natira. Yan ang 2XL.
Okay, XL naman po tayo. XL. So, ito po yung XL. Ha? Sino nga nagtatanong kanina sa XL? Ayan. Si Kuya Chaos, ayan. Yan po ang XL natin. So, hindi siya naka-online. Yun lang. Yan po ang PPSA na 2021. Alright. Meron pa siyang red. I think sa XL wala na pong red. Hindi pala ito nakaano, ha? Nabenta na, I think, yung red. Last red. So, we have green lang. Diba, Sisi, ano, naglalaba ka pa? Pindutin mo lang ng pindutin yan. Okay, as of the moment, wala tayong viewer. Mga natutulog yata.
Natutulog si Sisi naman naglalaba. Hmm. Dapat sa umaga Sisi ang laba. Bukas na matutuyo yan, Sisi. Okay. So, ito ang XL. Next po natin ay ang large. Yan po ang large. Meron pa po tayong puff. Yan. Medyo delay ang ating mabagal. Delay ng dalawang t-shirt. Mabagal sa internet. Nako, ano ba ang internet natin? Kasi nasa Pilipinas tayo. Ano ba yan?
Alam niyo po, habang nag voice over ako, kumakain po ako. Voice over, kumakain ng cake. Ay nako, nagda-diet lang nga eh. Cake pa. Cake pa more? Ay nako, hindi ko na maubos. Natakot, no? Mm. Okay. Try President. Ito yung kinapangulo, lahat tatlong pangulo ng Gun Club. Ayan. Rizal, East Ridge at Lag PSG. Ito naman sa Wilson. Inauguration shoot niya. Talaga bumababa ang FPS, talagang bumabagal ang net. Nako. Alright. So, next natin po ay medium. Ito po ang medium. Ayan, meron ding puff.
Logo shirts. So, ito po mga ito na naka-on sale, hindi na po ito po pwedeng lagyan ng pangalan. Yun po palagi kasi ang tinatanong, pwede raw pong lagyan ng pangalan. Pwede pong lagyan ng pangalan, pero gagawin po uli yun, ipiprint po yun na nandun na yung pangalan nyo, pero babalik po yun sa dating presyo, which is 1,300 po ang isa. Ito po kasi yung mga on hand na nandito, na ready, na pwede na ipaship sa inyo anytime, palalamove. Kung dito lang po sa NCR. Ayan. O pa JNT. Basta po maabot ng aeroplano. Ay. Okay. So, yan po yung mga sizes natin. Alright. Umikot na. Hindi pa. So, umikot pa. Ang nag-umpisa pala sa ano. Okay? So, parehong may tri-press din sila. Ang medium. Ayan, may tupad. Kay Secretary Bello. Ayan, may Wilson din. Okay. Ang DBM, meron pa rin. DBM Eastridge. Yung mga gusto magsuot ng BBM shirts, ayan, meron pa tayo sa medium. Black. Black yan. Gray. Is gray. This one is a black. Okay. So, meron pa. Okay. Meron pa kaya? Still? Actually, hindi po ito updated. Kaya, kung meron kayong gusto kung sa design, paki-grab na lang po and i-check po. Kasi ang dami na po naka-out. Marami na po kasing bumili at hindi ko na po na-update ang record ko. At ayun. Ganban po kasi nagtitipid po ang MSA. Wala pong helper ngayon. MSA, walang driver.
Wala pa mo naman kasing pupuntahan. Alright, next po natin ay small. Okay. So, yan. Meron po rin, yan sa small. Ang grand master, meron pa? Meron pa natira? Pag may lakad lang po ako, kumukuha po ako ng on-call driver. Yan. So, mukhang mga tulog ang mga shooter. Tulog? Or naglalaba si Sisi? So, ayan. After po ng extra small, small tayo. Teka muna, ha? Ay, dapat na pupunta dito. Teka. Where na sila? Ayun. Anong oras kayo pupunta? At yung client to pick up po yung kanilang orders. Pa-update po ako, please. Ang artillery po ito. Okay, next po natin ay sa is extra small. Mas maliit po sa small. Yan. Okay.
So that is buy one, take one po, 1,500. Okay. So, may Australasia pa po sa extra small. Okay. Okay. So, yan po yung mga buy one, take one natin. Buy one, take one, 1,500 po. Okay? And then, eto po, hindi na po to sale. Meron tayong BBM shirts. Ayan. Yung mga gustong bumili po ng BBM shirts to support TBM. Ayan po, meron tayong available. On hand na po yan. Meron na pong gawa niyan for 1,000 pesos only. Ayan, 1,000 na lang po yan, yung kay BBM na yan. Sakto po yan kung
Rally, sasama kayo sa rally, naka-BBM shirt po kayo. Ayan. So, PM lang po, or uh, okay. So, yan po ang BBM natin. Six, 2, 5, 2, 1, 6.
Okay, after po ni BBM, dito tayo sa mga product pa na teka, wait ha. Okay, MSA product. We have the gun cover. O, bakit wala? So, sa cups na lang. Wala si gun cover. Bakit wala si gun cover? Ay. Oh, okay. Meron din po tayo mga ammo bags. Ayan. We have ammo bags. And ayan, merong tatluhan or limahan. Pero yung tatluhan po yung maliit, pwede siyang apatan. And then yung malaki pwedeng animan. Ngayon lang, medyo umbok po sa ibabaw ng konti. Gusto yung 600 ang dala nyo? Pwede rin po. Ayan, meron din po tayong, ano pa, ano meron dito? Shorts and pants.
shorts and pants mo, meron. Ay, yung shorts po natin, pwede po yung personalize din. Kung anong gusto nyo pong ilagay, pwede po yan. Pwede pong pangalan nyo, pwedeng gun club nyo, pwedeng picture nyo. Depende po kung anong gusto nyo. Yan, Magnus, yung ganyan. Pwede po yan. Pants, yan, Australasia, pwede rin po. Ang bagal talaga ng net, my goodness. Bakit walang account number? Ano ba ito?
pa ako. Okay. Sa pants tayo, punta naman tayo sa nandito ba ito? Okay. So, andito ang Isridge Apparels. Okay. Ito pong Isridge Apparels, mabibili nyo sa firing range. Nasa firing range po ito, binibenta nila doon sa Isridge. Ayan. Ayan po. Marami po ay mabibili doon. Kung pumuputok po kayo sa Isridge, may mga souvenir item po tayo doon. Ayan. That's it.
bukas po kita tayo sa East Ridge. Ano to? PLD2. Okay. So, talaga ang baba ng FPS ko. Mabagal. Okay. Up and down. Up and down ng FPS. Nakakainis. Okay. KBS. Bakit siya ganyan? Dati hindi naman siya ganyan. Let me see. Ayan. Mataas ba? Ganun pa rin. Diyan ka na lang. Kaya na. Mabagal talaga sa PLDT.
Kuya Ken, kaling yellow. Ang dami na umikot eh. Yellow na. Ano ba yan? BBM ba yan? Is Ridge ba yan? Kuya Ken, paki-grab nung ng picture. Okay, after ng East Ridge, balikan natin si BBM nga. Hindi ko alam kung ano yung yellow na sinasabi ni Kuya. Tingnan natin nga sa BBM kung may yellow. BBM ba yon? Kuya Ken, BBM ba yon? So, wala namang yellow sa BBM. So, hindi si BBM. Ano kaya yung yellow na yon? Kuya Ken, alin yung yellow? Paki-grab. Balik ako sa saan ako? Okay, dito tayo sa
Okay. Wag mo na yan. Eto muna ang ating raffle. Okay, guys. Okay, yung pong wide portion or white numbers, yung po yung wala pang taya. So, 2, 5, 7, 9, 11, 12, 17, 19, 23, 25, 29, 32, 34, 37, 39, 41, 44, 46, 47, 48, 49. Yan po ang wala pang taya. So, taya na po kayo para mapuno na natin at ma-raffle na natin. Okay, ang ating pong syempre ay 2,000 po per number. At ang tatamaan nyo po ay eto. Okay. Asa na si Raffle? Okay, wait. Nasa na siya? Si 550. Ay. Mali. Mali pa rin. Okay. So, ayan. Ito po ang grand prize natin. Isang 550cc and then accessories niya. May powder scale na po. Yan po yung manual, of course. Bronze brush. Bronze primer flip tray. 9mm na bullet gauge plus the Dillon cap. Okay? Yan po yung grand prize. Okay. Now, ang ating po asa na siya? Okay. Ayan. So, ang ating pong numbers ay 50 numbers. Ang ating din pong prices ay 50. 50 rin po. So, meaning, lahat po ay mananalo. So, lahat po mananalo. Bakit nag
Okay, so lahat po mananalo, uumpisahan po ang raffle sa pinakailalim. So, ganito po ang mangyayari dyan. Slice cut po yan. So, ayan. Ayan po sa spinning wheel. Dyan po natin i-raffle yung inyong mga taya. So, umpisa sa dun sa tube mask, sa face mask, and then tube mask, and then hanggang ang matira ay yung isang tao na mananalo ng grand prize. So, yan po yun. Okay. So, ganyan po ang mangyayari. Yung mga nakataya po, andyan na yung mga pangalan nila. So, pag napuno po yan, magkakaroon tayo ng isang guest. Kung sino man po ang gusto maging guest, yan, ipapasok natin dyan para dalawa kami mag-spin. Para meron tayong sana matuloy na yung ating sorry, yung chip and pick up. Yan po inaantay natin para matapos yan. Gusto ko kasi sana ma-raffle siya sa mismong event para masaya. So, yan po. We have 2 viewers. Medyo matamlay ang shooting talaga kapag ganban. Walang buhay. Sisi, nasa na kayo? Walang buhay dito. Nakakaantok. Wala akong makausap. Si Kuya Kent lang, oh. Si Kuya Kent, tapos may isang viewer na hindi nagpapakilala. Ayan, nanonood lang siya. Okay. So, ganyan po ang ating raffle. Kung paano natin ira-raffle ang ating yan. So, yan po ang available pa. So, taya na po kayo. At para mapuno na yan. So, ayun, face mask, tube mask, armband, sublimation shirt sa 19 pieces para makompleto na 50 ang 50 po ang mapapanalunan ng 50
50 persons. Okay. So, depende na lang po dun sa inyong luck. Kung saan kayo mapipili ng computer po yan ay hindi po kami. Computer po ang mag-choose. So, swertihan po. Ayan. Okay. So, ayan po. Taya na po kayo. Teka. Tatawagan ko? I forgot. Okay. Actually, masakit po ang ulo ko. Hindi ko alam kung bakit. So, mukhang low blood na naman ako. Ako po ay mag-BBP ngayon. Kasi masakit ang ulo ko. Okay lang sana kung low blood. Wag lang high blood.
Wow, 97/59 po ako ngayon, kaya pala masakit ang ulo ko. Alright, 97/59, my goodness. So, ayun po, at ayun guys, 97/59 po ako at sobrang baba. Bakit gano'n? Ang aga ko naman natutulog. Anyway, sige po. At after po, yan. Basta kung may napili po kayo, paki-PM na lang po sa akin. And I think I need to rest. Masakit po talaga yung ulo ko. Biglang bumaba ang aking BP. So, 97/50 something, 58. So guys, thank you so much po. At hindi ko na po patagalin pa to. Anyway, nairan ko na naman po sa inyo yung update natin. At taya na po kayo. PM nyo lang po sa akin yung numbers na napili nyo. And thank you so much. This is guys, again po at Meto Sporting Arms, ang inyong tindera ng fighting range. It's po tayo pagkatapos po ng ganba. Alright po, bye bye po, thank you so much.